Hi guys, welcome back to my channel. This is the second episode of ABM Farm TV. If you are new here, please subscribe to my channel and hit the notification bell and to keep you updated with my new videos. Sa video na ito, isi-share ko kung ano ba yung konsepto ng babuyan. Ang ABM Farm ay isang maliit na backyard piggery lamang na ang layunin ay makapagbigay ng additional income para sa ating mga kababayan. Additional income, ibig sabihin, hindi nila kailangang iwan yung kanilang regular na trabaho. At ang ating layunin ay makapagbigay lamang ng additional kung ano man yung kinikita nila sa ngayon. Nakaka-proud lang din na kahit paano ay nakakatulong tayo sa maliit na paraan. Salamat din naman sa Diyos kasi nabigyan tayo ng pagkakataon. Isa tayo sa nabigyan ng pagkakataon na ma-share sa iba yung blessings na ibinahagi niya na sa atin. Sa ngayon, dahil maliit pa lang ang babuyan, kunti pa lang din ang natutulungan natin. And ang pangarap ko sana ay maging institusyon ito at maging pangunahing hanap buhay. Dahil kahit paano naniniwala ako na ang hanap buhay ay nasa sariling lugar at hindi na kailangan pang mga ibang bayan. Sa ngayon, ang ABM Farm ay binubuo ng 7 miyembro. Isang tinatawag na farm manager at saka mayroon tayong 6 na mag-aalaga. Yung farm manager ay yung in charge sa stock management like purchasing and issuance of feeds, medicines, yung pagbili rin ng mga piglets, and siya rin yung in charge sa sales management. Siya rin yung kausap ng mga buyers natin, and in charge din siya sa mga records natin like in and out ng pera o yung natawag nating cash flows. Meron ding siya rin nagme-maintain ng batch costing. And yung mga nag-aalaga naman, syempre responsible sila sa pagpapakain at saka paglilinis ng mga kulungan. Diyos sa ating pagpapakain, 3 beses siya pinapakain kapag maliliit pa yung mga biik. Maga, tanghali, hapon. Pero pag malalaki na, hanggang sa maibenta, pwedeng 2 beses na lang, umaga at saka hapon. Responsibilidad din niya na i-report sa manager yung mga irregularities na napapansin niya sa kanyang alaga. Tulad ng tinatae, kapag hindi kumakain, tinatamlayan, kailangan ma-report yan sa manager para mapatingnan kaagad sa veterinarian. And also, responsibility din niya na i-check yung record from time to time na ginawa ng manager para updated siya kung magkano na ba yung costing niya, na magkano na ba yung cost ng kanyang mga alaga. Dahil from day 1 hanggang sa maibenta, tuloy-tuloy ang recording nun. Okay, tapos after 3.5 months hanggang 4 na buwan, oras na yung pagbibenta ng kanyang mga inalagaang baboy, and matapos maibenta, kikwentahin yung net profit, tapos 50% noon mapupunta dun sa nag-aalaga. Masasabi ko hindi naman masyadong kalakihan, pero kahit pa paano nakakatulong ito sa kanila dahil hindi naman naapektuhan yung kanilang talagang hanap buhay. Ito naman ay siningit lang natin sa kanilang hanap buhay para makatulong. Kung meron po kayong mga tanong doon sa konsepto na ipinaliwanag ko sa video na ito, i-comment nyo lang po below at sasagutin natin yan sa mga susunod nating mga videos. Thank you very much for watching this video. I hope you enjoy watching and learn something new. In the next episode, we will share to you our recording process.
how we record income, how we record expenses, and how we calculate profit and distribute to our team members. Please stay tuned.